video na. Isa-isa lang, ah. Isa-isa ako muna, Next ako, next ako. Tribon! Go. Dali, bagal. Akin na iba talaga, Tribon. Supply. Ay, ganun. Ako na, ako. Try. Si Virginia. Eto. Sarili mo naman. Sarili mo. Sino ba sarili? Hila. Gago sayang. Kainin mo. Kailan ka? Ay, sobra na kayo. Hayop kayo, puro karamil na ako.